Ayan, hello guys. Good afternoon, good morning. So good afternoon. So kakatapos ko lang gumawa ng video dun sa ating second channel sa Christine Likit. Yun, about naman sa negosyo yun guys. So ayun. So sana makapag-subscribe din kayo doon, no? So eto, ayan, ano kasi dyan ako, biga kanina. And ingay yung mga bata. So today, wait lang, parang kasi ng lighting dito, wait. So ayan guys, yung ingay ng anak ko. So nandito tayo sa, yung likuran ko pala is tindahan yan. So, hindi ko na pinalagyan kay Papa ng tawag dito, door kasi masyado nang masikip. So, ayan, nagpabili pala ako kay Hagrid ng mangga na may, tawag dito? Yung uyap. Uyap ang tawag sa amin dito, guys. Namimiss ko yung 5 pesos lang to bilhin niya. Ang sarap. Pabili ako sa kanina sa labas. Miss ko to. Paglalawayin ko kayo. Wow! Maasim pero masarap. Wait lang. Sarap. Anyway, yan. Salamat sa mga nag-comment. Salamat sa lahat ng mga nag-comment dun sa mga mga nag-aantay sa aking video. Maraming salamat po. So, so share lang tayo guys, no? Kasi tapos naman akong gumawa ng videos sa kabilang channel. Actually, nung mga nakaraang kasi guys, nakaraang buwan, ang daming mga pagsubok na hinarap talaga ng pamilya ko. And nalagpasan naman natin yun. Thank you Lord. And talagang matatanong mo lang talaga sa sarili mo guys na bakit ang daming mga pagsubok sa buhay na minsan hindi mo naiintindihan ba? Alam mo yun? Pero ganun pa man, yung mga katanungan na yun, yung iba nasagot naman. Pero syempre yung iba, hindi masasagot ka agad yan, di ba? Kaya, dati ng panahon, makasagutin itong mga tanong natin. Pero, alam nyo, yung nakaraan kasi guys, talagang kami, meron kaming kinakaharap na problema sa negosyo namin. Talagang, nung medyo natapos yung, hindi naman natapos yung pandemic, diba? Parang lang. Pero talagang, sobrang laking problema yung namin sa aming negosyo. Nagkaroon kami ng problema sa negosyo namin. So talagang medyo nahirapan talaga kami. And alam niyo naman ako, naghanap talaga ako ng solusyon sa lahat ng mga diba? Parang talaga, pinahaya talaga lahat. So ganun pa man, nung nagka-problema yung negosyo, may times na isipan namin na bumalik na sa trabaho si Papa. Kasi nga, wala na talaga yung business. Hindi naman wala. Parang syempre, nasanay ka dun sa araw-araw na malaki yung mapasok sa negosyo, diba? Kaya nga, sa negosyo naman talaga, hindi naman talaga kasi, alam mo yun, forever fiesta. Talagang meron talagang mga ups, down, mga ganun talaga guys. So nag-struggle talaga kami. Talagang iyak talaga kami ni Papa. So, nag-iyak guys. So yun, i-share ko na ito sa inyo ngayon kasi nga nalagpasan na namin yung parte ng buhay namin na yun.
And ngayon talagang medyo nakakaano-ano na tayo, hindi naman nakaluwag-luwag. Parang kung dati side na side talaga. Ngayon nasa ano na medyo okay na. So, syempre dahil yun yung source of income ng mga bata, guys. Yun yung source of income talaga namin, syempre. So, talagang kami, talagang medyo nahirapan kami talaga. Meron naman kami ibang pinagkakakitaan, pero hindi na sapat yun. Kasi iba talaga yung kita doon sa aming, talaga, di ba? So, siyempre, marami kami binabayaran. Yung ipon namin, naubos din yun. Kasi hindi na yung business. So, talaga doon talaga sabi ko nga, mapapatanong ka talaga. Bakit ang daming pagsubok sa buhay namin. And, na-realize namin ni Papa na, nung time pala na yun, no, talagang said na said talaga, iyak talaga kami ni Papa. Yun pala yung time na yun na, si Papa is, nag-aano na siya sa church. Alam niyo yun? Kasi si Papa, basta maraming mga guys. Nung time na yon si Papa talagang na siya talaga na gusto niya, nagsisimba na siya talaga na parang nagsisimba naman siya dati pero hindi parang sa puso niya ba? Bukal sa puso niya. Nung talagang seryoso niya na parang marami na siya natututunan dun sa namin. Doon na talaga nag-start dumami yung problema, guys. So talagang grabe yung pag-test talaga ni sa amin, Satan sa amin, guys. Then, guys namin dun sa past years ng namin, ang daming lessons na napulot namin dun sa mga nangyari, no? So, yun yung aming mga realization na merong gustong na-realize namin na ang dami palang lessons na gustong ituro si Lord sa amin. Na nare-realize na namin now na, oh my God, buti na lang talaga nangyari yon. Kasi kung hindi, kung nagtuloy-tuloy yon, basta, iba yung magiging character namin ngayon talaga. So, nagpapasalamat din kami dun. Kasi ang daming lessons talaga. Sobrang dami. Grabe yung pagdisiplina ni Lord talaga sa amin, guys. And, so talaga yung character talaga namin, binild talaga ng grabe talaga si Lord, grabe talaga. So, yun yung namin, guys. Sarap po. Sarap. So, yun. Tapos, talagang na-test yung faith namin dun, guys. Dun talaga na-test yung aming faith. Pasensya pala ha sa mga non-Christian. Pero sinishare ko lang. I-share ko lang to, yung journey namin. Na-test yung faith talaga namin na, kasi that time, nung time na talagang peak talaga ng business. Kasi diba, hindi kami nagsisimba, nanonood lang kami online. Kasi diba pandemic. Pero si Papa hindi talaga siya nanonood. Ako lang yung, parang nakakinig lang siya, ganyan. Ako talaga yung medyo nanonood talaga. So, nung time na yun talagang na-test yung faith namin na yung talaga, guys, grabe yung paghawak ko sa grabe, kahit nakakinig lang ako ng music, naiiyak na ako. Pag ako lang mag-isa, naiiyak ako. Kasi hindi ako pwede masabi kay Papa noon. Kasi nga, masyadong hindi ganun kaano yung faith ni Papa ni Papa. Yung faith niya hindi ganun kaano talaga ka-strong. So madali siyang madali siyang ma-discourage. Ang ingay ng mga bata. Mabilis siyang ma-discourage, tapos basta yun. So pero ngayon nasasabihan ko na siya kasi malaking changes na kay Papa ngayon talaga. And then yun yung naging way, yung sa naging problem namin, yun yung naging way na si Papa talaga talagang bumalik talaga siya. Parang bumalik na. Saan mo siya galing? Parang talaga siya. Nagseryoso na siya dun sa namin, guys, dun sa aming sa pag ni Lord, ganyan. Talagang nagseryoso na siya until now.
Talagang makikita mo na yung kaibahan kay Papa Joe talaga. Tapos pag nagbibigay ako ng tithe, kasi dati pag nagbibigay ako ng tithe, parang naiinis siya. Ngayon guys, hindi na siya pa yun ang sasabi talaga na kailangan magbigay tayo guys. So ang daming ano talaga, na-test talaga yung faith namin dun sa journey namin na yun, na ang ingay ng mga bata talaga. So, ito din yung na-learn ko na never give up, no? Kahit ano man yung problema na dumadating sa atin. Alam ko marami din sa inyo na meron talaga mga problema na minsan masasabi mong kaya mo pa ba to? Kasi sobrang grabe na yung test talaga. And sabi ko talaga kailangan pagigihan ko pa. Pero alam nyo, talagang nung time na yon, nasabi ko nga, talagang God really provide. Kasi nung time talaga na yon, yung tindahan yung naging sandigan namin guys. Itong tindahan namin. Yun. Kasi kakabukas lang namin nung time na yun. Ay parang ano lang, kakabukas lang namin. Tapos, yung kita nung tindahan, siya yung bumuhay sa amin guys. Alam mo yung kumikita yung tindahan talaga na sapat lang talaga dun sa aming pangangailangan sa pagkain. Kasi, meron namang mga orders, pero hindi talaga siya makaka-provide talaga na as in talagang ano na, basta grabe talaga yun guys. And looking back, no, parang marami akong na grabe ka Lord. So, ganun. So, yung journey namin na yun, ang dami pa. Nung time na yun na marami pang mga sumunod na mga problema, pero tingnan nyo naman, 'di ba? Nakayanan din namin. And may mga blessings na dumating. I-share ko din yun sa inyo guys. May mga blessings na dumating na hindi mo inaakala, 'di ba? Na darating siya para pala sa bigger problem na darating. Alam mo yun talagang gabi yung test para ma-build talaga yung character namin ni Papa. Sobra talagang guys. So yun lang guys. So, dito pala guys, medyo malapit nang napuno pala yung aking phone. So, kaya hindi ko natapos kaagad ito guys. So, pasensya na. So, see you in my next video na lang ha. Okay? Tapos,